Dun dun dun. Dun dun dun. I think that's a warning. Can you try again? Itong isa, yung likod. Alright, vamos. Iwan mo na lang dyan. Where are you going? I live right there. Oh, you live there? Yeah. I just don't. Tayo sa'yo ah. Ayaw mo. Yung mukha mo ganun mo. Ako nga. What's up, mga chong? So, ilang feet to? Diyan mo ko lang. Tundog ko lang. Swim! Ang lamig. Ah, grabe oh. Ay, video lang. Kami pa ba ito? Sakit sa panga. Saan ako magdadal? Kahit saan. Dito, malinis siya. Go. Parang natitikman ko na si Pongko. Okay. 2, 3. Ang ganda ng snow angel mo. Ang lamig! Grabe. Grabe ang lamig. Paguling gulat ko. Linog kayong gulat ko, love. Video mo natin. Ano makapasok sila Kevin dito? Man. Oh, grabe no. So Sunday yun yan, Sunday. Sunday ng 5 to no? 5? So, nag-daylight saving na. So nag-daylight saving na tayo dito. So yan o. Lahat. Puro puti. Woo! Hindi ko lang ilang inch. Ilang inches ba to? Madali ba? Paharap, paharap. Swimming. Dive, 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 dive! Woo! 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 Grabe. Lucas! Come here! Nag-enjoy po yung mga bata. Grabe, hindi walang hinto yung snow dito. Ang pula-pula ng mukha mo. Ang pula-pula ng mukha natin ah. Mga tisoy-tisay tayo ah. Run, swim! Basahan ko yung snow. Malat-alat parang may umihi yata dyan eh.
Hindi ano, sipon mo yun. Sipon natin yun. Tumutulo sipon namin, hindi namin nalalaman eh. Wala, hindi makakapunta yung mga yun. Paano makakarating yung mga yun eh? Woo! Hello, hello! 16 minutes na eh. Ayan o, sa sasakyan. Hindi, dyan na. Challenge, challenge. One, two, three. Laki ng ilong ko! Ako nga. Ba't ganun? Ano shape? Kasi yung ano, yung... Laki ng ilong ko. Ang lit ng face ko. Oh, grabe. Pagka mo na eh. Sa amin, makinginit nga eh. Wow legs. Wow legs. Wait lang. Dun. Ang sexy ah. Walang lamig. Wait lang. Nasaan yung shoes ko? Shoes ka pa? Siyempre. Thank you. Ready ka na mag-swimming, pre? Oo. Swim na ako. Slide tayo. Init eh. Baka mabalian ka dyan. Ayaw! Mahirap dito. Nainitan nga ako. Ready na mag-swimming. Stress mo na. Assistant. Mga assistant natin. Dito ba tayo mag-swimming? Kahit saan? Tumakbo na! Huwag ka masyadong malayo. Ang bilis ni Jan eh. Dito ka din mag-dive. Amen. Sayang mga ka-chow! Subscribe! Bye-bye! Malakas na. Tapusin na namin to. Thank you. Bye-bye. Snow pa more!